Nang makapasok ng kanilang bakuran, ay ingay na ingay itong nagsalita. Kuya, may nalaman ako tungkol kay Don Filimon. Dinala ni Nando ang kapatid sa loob ng kanilang bahay nang marinig yun. Baliw ka ba? Doon ka ba galing? Hindi kuya, galing ako sa ilog. Nakita ko kasi yung mga tao ni Don Filimon. Meron silang nilabas na malaking kahon. Tapos dinala nila sa ilog. Nang sundan ko sila, meron ako nakitang lagusan doon. Pero hindi ko alam kung saan papunta yun. Basta, kasya yung malaking kahon. Tingin mo kuya, aswang kaya yung laman ng kahon? Loko ka talaga. Teka, may napagsabihan ka pa ba nito? Oo kuya, meron eh. Napasabunot si Nabo sa sobrang konsumi. Kanina mo naman sinabi, pambira ka naman oh. Eh di sa'yo. Oh, no! Ha? Ibig ko sabihin, may iba ka pa bang pinagsabihan bukod sa akin? Wala na. Sige, Yun sa'yo. makinig ka sa akin. Wala. Huwag ka nang pupunta doon ulit ha. Naintindihan mo ba ako? Delikadong ginagawa mo. Kung nahuli ka nila, siguradong hindi ka na makakabalik. Pero nakabalik naman ako eh. Eh kasi nga, hindi ka naman nila nahuli. Tigilan mo ako. Tignan mo yung gatas mo dyan, oh. Hindi pa nababawasan. Malihimik ka rito sa bahay. Huwag ka munang lalayo, ha? Mahirap na. Baka mamaya, hindi ko alam na may nakakita pala sa'yo. Pupunta ako mamayang gabi yung sinasabi. Sabihin mo Ay. sa akin kung saan. Iyak ko. Hindi ka ba nakikinig, kuya? Sabi ko nga sa ilog. Saan ilog? Malapit sa kakahuyan na katapat ng malalaking bato sa ilog. Naroon ang lagusan, kuya. Ginawa ka ni Nablo ang kanyang kapatid sa balikat. Carmelito, makinig ka sa akin, ha? Hindi laro ikaw papasukin ko. Kaya sana, huwag kang gagawa ng bagay na ikapapahamak natin dalawa. Lalo na ikaw. Naintindihan mo ba ako? Opo, naintindihan kita. O sige na, kumain ka na muna. Malamig na yung niluto ko. Mabilis na lumipas sa mga oras. Sumapit na rin ang pinagabihan. Maagang nakatulog si Romelito noon kaya naisip ni Nablo na yun na ang tamang oras para lumabas ng bahay. Oo, putos mo dito. Pupuntahan niya ang sinasabi ng kanyang kapatid. Dala ang kanyang espada na nakasuklit pa sa likod niya. Kapahin niyang bigisa ng kanilang bahay. Nakatakip pa ng tela ang kalahati ng kanyang mukha na parabang isa siyang ninja. Hindi nagtagal, narating na rin ni Nardo ang ilog. Pero Shout out sa 1 viewers. siya nang maramdaman niyang may sumusunod sa kanya. 3 viewers in the house. Hindi naman yung pumupulo. Pero tinanda niya pa rin ang kanyang sarili. Dahan-dahan siyang lumapit sa naririnig ng kaluskos. Nang hawiin niya ang halamanan, nakita niya si Yoyong na naroon. 3 kids, shout out. Basic ka. Said hi. Hello. Hello. Sinabi CG sa akin, channel. Dito na pupunta ka raw ng ilog eh. Sakto, nakita kitang lumabas kaya sinundan na kita. Baka lang kailangan mo ng tulong. GCG channel. Nagal shout out. Una-una. 6 viewers. Shout out po sa inyo guys. Teka lang. O bakit? Ang bagal kasi Like, maglakad palike. ng lola eh. Palike naman guys. Sinabi Please ko like talaga si my Aling Piling. lives. Alam ba kung ano yung posibilidad na makita ko sa pupuntahan ko? Eh, sumama eh. Ano magagawa ko? Where are you from? From Philippines. 13 viewers, shout out. From Philippines po. 3 kids. Salamat sa From kapatid kong Philippines. madaldal. You, where are you from? May lagusan pala rito. Diyos ko naman, no. Aalis na sana sila pero may narito 13 viewers at 1 thumbs up. Shout out po guys. Salamat sa mga ano natin dyan, kaibigan natin dyan. Marami namang naglakad doon si Nardo habang nakaamba ang kanyang espada. Pagkawi naman niya UAC, wow. Kung UAC. gagawin mo, Welcome to the Philippines, sir. Ma'am, sir. May malapad pa itong ngiti habang nilalaro-laro ang daliri nito. Alam mo ang tupa. Thank you very much. Isa ka pa eh. Tulog ka kanina. gusto nga Ang na tawag doon, tulog-tulugan. Umuwi ka na. Wala kang gagawin dito. Umuwi ka na. Hindi totoo sa kakawayan ng lapusan, kuya. Ha? Sinabi ko lang yan para malaman ko kung interesado ka. Pero hindi talaga doon.
Gusto mo malaman? Isama mo na muna ako. Surak mo yung bata to. Wala naman to. Isama mo na. Ako na lang ang bahala magpantay dyan. Hello? Hello? Ha? Hello? Opo. Saan ba yun, May? Saan? Cariñosa? Cariñosa po sa may unang kanto. Sa may court. Mark! Mark! Ah, oh, dito sa may ano, Cariñosa sa may court. Malapit lang. Ah, sige, sige. Matapos lang ang halos 15 minuto. Thank you. At sa kailigiman ng gabi. Thank you very much. Narating nila ang tanong. Agad nang itinuro ng batang si Rogelito kung nasa ng eksaktong lugar. How are you? I'm fine. Rogelito, sigurado pang dito mo nakita yung lagusan na sinasabi mo. Reviewers in the house, shout out. Wala naman eh. Pagal yun eh. Hindi ako pwede magkamali, kuya. Dito yun. Ano ba si Marco sa sinabi ng bata? Sa pumuting yun, mukha lang talagang pagkilo ang nakikita nila. Pero nang hawakan ni Marco, naramdaman niyang hindi yung tunay na pader. Isa lang itong bagay na mukhang pader dahil sa kulay nito. Inawa ni Marco ang bagay at nang tapatan niyo ng ilaw ni Yoyo, nakakita nila na meron ng kaan sa loob. Do you have a son or daughter? Yes, may daughter ako. Aalamin po kung Ay, son. gaano para malaman po kung sasama pa kayo. Nang tipaklong. Where's my son? Where's my son? My son, oh. Slam beaching. My son is slam beaching to the... Habang pinagkahap ni Nato ang batas Ano? na yun, meron siyang nakikita mga buto ng tao sa gilid. Indikasyon lang yun ng mga taong namatay o inaagnas doon. How old Hindi is... naman kinamahan si Nato. Sabi, 4 years old. inaasahan niyang may makakasama Mark dyan. siya sa Abot... Ano mo yan, angat. Binilisan niya ang paglalakad. Ang haba ng kanyang lakad. Sa kanyang katangatansya, nasa kalahating oras sa tayo. 4 years old po. Pero sa pagkakataon mo, nakakita na siya ng isang bahay. Hindi kanya For viewers, shout out. malaki ang bahay na yun. Parang mansyon at maliwanag sa paligid. Parang pa pala sa mga bleto na rin ng iba. Sunod po kanina tumakalapit. Di ka ba mabada? Nang ang distansya niya mula sa bahay, narinig niya ang isang tinig ng lalaki na sa palagay ni Nato ay bantay yun sa bahay. Wisit talaga sikpin niya, no? Muntikan pa ako malapa kanina. Buti na lang nahilag ko yung kamay ko. Si Densyo tuloy yung nakagat sa leeg. Sa pagkakataon nun, ay saka pa lamang nakaramdam ng kaba ang pinata. Kumpirmado niya na totoo ang sinasabi ni Valentino na nakakita ito sa Tito. Dahil masyadong delikado na pasukin niya ang bahay na yun, naisipan na muna ni Nato na umalis. Wala pa rin kasi siyang magandang plano. Ginangkan niya ang mga kasama niya at sinabing kailangan na muna ng buhay. Magkano pinamay? Kaya silang umalis doon. Umalis na sila para pag-usapan ng kanilang napisan. Hindi ko nakita pero base sa narinig ko, mayroong siglin sa bahay na yun. Malakas ang katuto na hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi higit pang siglin ang naroon. Nato, kailan na muna kumilos. Kung sino man ang nasa likod ng pagdulitan ng mga siglin, sigurado kung may balak sa pakawalan. How many child you have? One son lang. One son only. At tuluyan na siyang magparin dito sa probinsya natin. Ang tanong, For viewers at port, 2 thumbs up, shout out. kung hindi natin malalaman, hindi rin natin siya mapipigilan. Si Don Filimon, matagal na ako naghihinala sa kanya. Bigla na lang siya lumitaw dito sa baryo natin. Sinasabi niya na lumulong niya may ako ng aksyon. Pero nalaman ko na wala naman siyang minuno na taga rito sa atin. Di ba sabi mo, hindi naman tumutulo ang langis kapag nasa harapan mo siya? Ibig sabihin, hindi siya
si aswang. Alam natin na kapag hindi ka aswang, mahihirapan ka makapag-alaga ng mga silbi. Kasi bago mo pa sila alagaan, ikaw ang una nilang lalakain. Hindi na naisip si Nando. Yung sa bagay na yun. Ayun ang pagka-gatas mo, oh. Nando, habang nag-iisip ka pa ng paraan, meron akong tutulong sa iyo na talaga makapakinabangan mo. Ito silang nagtungo sa bahay nila natin. Pumasok sila sa umahan ng mga banga at kaso. Kasi kay Alvin, may kinalaman sa trabaho niya ang makakatulong sa kanya para magagamit ng mga aswang at siklina. Alam ko may natiwan si Aldoy na maliit na mga sa kung saan. Nakalagay doon ang mga putik na inanuhalo sa paggawa ng banga. Nardo, huwag mo na ihahalo ang putik sa ginagawa mo. Dahil ang putik na yun ang siyang magagamit mo kontra sa aswang. Alip yun. Nasabi ko po sa akin yun. Pero hindi ko naman po sinabi kung paano ko siya magagamit. Kung nga lamang sa piling. Hindi ko kasi kayang sabihin ng oras na yun dahil naalala ko ang pagkasama namin ni Andoy. Lola naman, sabihin mo na muna kay Nardo. Saka mong alalahanin yung lantian niya ng lolo niya. Ay, ikaw talaga sila ulo ka. Manahimik ka nga muna dyan. Isa-isang nilabas ni Nardo ang maging kasama ang satayan ng mga hindi pagkaraniwang putik. Puso niya ang nagpapaglutot. Mahiwaga ang putik na ito. Nung araw, ito ang gamit niya. Ang putik na ito ay nangapasalupain ng mga sinakulang manunong isalente. Sila ang mga lupa doon sa ilang mga tubo ng mga malalakas na manunong isang albularyo. Ang mga tubo na yun ang siyang kinatatakutan ng mga aswang. Kapag bumitig sa ulat ng aswang ang Hello. putik na yan, para yung asido ng nakapasok para sa kanila. Pero, Teach me how to speak Filipino. ano pong kailangan natin gawin? Ah, Kailangan natin pagsama-samahin ang mga lalagyan natin ng tubig. Nang sa ganun ay muling mabasa ang putik at muling maging malapot. Ibabat mo ang mga armas na magagamit mo sa loob ng halos 2 araw. Bago mo ihahon ng mga armas, kailangan mo mulang dasalin ang huling dasal ng bulag na albularyo. musta. Meaning musta. Ano ba yung English na musta? Ang dasal How are you, di ba? ay karaniwang ginagawa ng mga albularyo. Nagpapaspas ng When, ha? ating anting. At kapag nilalagyan ng orasyon ng mga Hindi ako marunong kasi mag-Tagalog. Oh, mag-English. dasal na yun. Opo, alam ko yun. Pero hindi ko na matanda yung huling parte. Huwag kang mag-alala. Kabisado ko pa rin naman hanggang ngayon. Bibigyan kita ng kopya. Kinuha ni Aling Pili ng isang banga. Pinamoy niya yun. Nagbulot sila ng biglang mapamurang tanda. Hindi kasi kaya-aya ang mamili. Anong laman ito? Ipon ba ako? Agad na tumingin si Nardo sa batang si Romelito. Hindi na yun nagsalita at dali-dali tumakbo palabas. Nung tutukan ni Yoyo ng laman, ay maging ito ay nandiritin. Pre, kaya tato ng baboy eh. Aling Piling, pasensya na po Yung kapatid ko kasi na yun minsan inaasar talaga ako Parang hindi kumpleto yung araw niya kapag hindi ako nagkikiponsumito sa kanya Ayos yan. Saan ang pasporo? Ganun talaga mga bata. Ikabit mo na lang ito, baka mamaya Ang gagawin mo? sa mga puti. Wala namang tubig yan. Puro magsisindi. As na naman ang apoy na yan. Ang mga gagamitin nilang sandata ay isinama nilang binabad sa maiwagang putik. Pinakpan nila yun ng malapad na dako ng saging. Galing. Ito si Rindihan. Hindi na talaga kitang tawagin na nakong putik. Ang galing. Loko. Matapos ang sandaling yun, ay umuwi na muna si Yoyo at si Aling Piling sa kanilang bahay. Habang si Nato naman, ay nanatili pa rin gising. Nakaupo lang siya sa harapan ng lamesa. Malalim ang kanyang iniisip.
Pagkakong alas-dos naman, mga kuliglig na lang ang marinig sa paligid. Pero maya-maya lamang, ay may narinig siyang tila mabangis na aso. Siguro agad pumasok sa kanyang isipan. Mahina lang ang narinig ng angin. Kaya alam ni Nardo na nasa malapit na nangyayari. Ay, nahimik. Dinampot ang isang pikak na pinakalawan na nakasabit sa likuran ng pintuan. Tumilig siya ng Kaya bahagya sa kumain pa rin bintana. kayo. Pagtingin niya rin sa kanyang langis, nakita niya tumutuloy. Kasi hindi binuksan ni Nardo ang pinto. Lumabas siya ng kanilang bahay. Nilibot niya ang paligid. Pero wala naman siyang nakitang aswang o sigpin. Pero nang tumanaw siya sa bakuran ng kalapit bahay nila, nakita niya ang isang nilalang na parang aso. Pero parang kangaroo ang ulo nito. Tapos sa mga paa ay baliktad. Sinasabi ko na nga, Be. Dahil hindi siya pwedeng lumapit doon, kinuha ni Nardo ang kanyang panaw. Dinalaan niya yung... Ay, huwag mong tanggalin yan. Mula sa kanilang bakuran, Balik mo. Inasinta ang sabi na lakad-lakad sa harap ng Alam mo ba? Pinitiwan niya ang tuma. Oh no! Tinumayan I'm sa ready. bandang tiyan. Oh no! Nahimik ka? Wala kang guguluhin. Tinapos na rin niya Hello, Ma'am Gemma. Morning. para kay Don Filimon. Ulito ang pagkakagawa niya ng mga Morning, design. Ma'am Gemma. Salamat po. Talagang siniguro niya na walang masasabing negatibo ang Don. Bandang hapon lang, ay lumabas na rin siya ng bahay. Pinalot niya sa mga dyaryo ang banga at maingat niyang binuhat yun patungo sa kinaroroonan ng mansyon. Sa din pa lang ay naikit na ang seguridad. Ibang-iba ito kumpara sa mga naunang araw na pumunta sa roon. Ako yung gumagawa ng banga. For viewers at Ito, tapos sa kay channel. Don Filimon itong pinagawa niya. Hindi na naman nagsalita ang dalawang bangkay. Nagmamadali lang na umalis sa isa para abisuhan si Don Filimon. Pagkatapos, bumalik yun at bigla na lang pinagkakapagpataan si Nato. Hindi pa nakontento ang dalawang gwardiya. Pinatanggal pa kay Nato ang damit niya at ang short. Nakabrit na lang siya sa tapat ng gate. Kahit pa lang naman siya, ay ginawa Ay ba, shout out. wala ang tugal ng mga gwardiya. Nung nasiguro nila Yung mga bibig. ay pinapasok na rin siya sa loob. Hello po, Ma'am Eva. Morning. Sa kanya ang isang gwardiya. Una sa sala si Don Filimon. Pinatid siya ng lalaki sa guest room kung saan naroon yung Don. Pagpasok niya sa pintuan ay bumungadagan kay Nardo ang mga nakakalat na gamit sa sahig. Sa isip-isip ni Nardo, nagwala yata si Don Filimon. May ba akong ganyan? Nandito ka na pala, Nardo. Ha? Pagpasensya Bumili? mo na kung ganito Bumili ang ako. gustuhan mo. Medyo wala lang ako sa mood dahil nabawasan ang isa ang mga alaga ko eh. Siya nga pala, tapos na pa pinagagawa kong banga. Doon ko kasi ilalagay ang pinakapaborito kong alaga. Bumalik ka na doon. Pinadala ko na po. Ano? Pinaiwan po nila sa akin sa sala eh. Kasi yung dalawa ko pala. Kaya tanong kita, ayaw mo sumagot. Bumalik sa Sabi naman mga patanungin yun. makita ang magandang bangus. Sinasagot kita, di ka tumatanong. Wala itong hilawakan at pinunas ang banga. Totoo nga ang sinasabi nila, magaling ka talagang humulma ng banga. Ayun lang, sibuyas. Wala na. Buyas? Sarap. Bawang ang bibilin ni sibuyas. Wala ang doon sa pag-uusig siya Sarap, wala na. Sa paminta na ano. Umamatay niya sa sala. Nung tumama ang tingin niya sa Tuyo. mga ulo ng Dong, nakaramdam siya ng pakailan. Siligan tuyo. Suka pa. Ibibigay ko na sa iyo ang bayan ha. May lalagyan ng suka yan. Kasi nga pala, may gagawin ka ba mamayang gabi? May pupuntahan kasi akong okasyon sa kabilang baryo. Gusto sana kitang isama para maipakilala kita sa ibang kagaya ko na kolektor din ng mga banga.
Kumamot sa ulo si Nardo at sa pilitang umikit. Nako, parang negative po ako dyan. May sakit po kasi yung kapatid ko eh. Wala po siya kasama sa bahay. Sayang naman. Mas makakarami ka sana ng benta kapag nakilala ka nila. Pero hindi bale. Sa susunod na lang. Ang mahalaga naman ay natapos mo itong bala. Roger, ibigay nyo na yung bayad sa mga doble ng presyo, ha? Tumungo at tagmano ka rin umalis ang isang lalaki sa gilid. Pagbalik nito ay may daladala na itong itim na sobre. Agad naman inabot ng doon ng sobre sa binata. Naku, sobre-sobre naman po ito. Tamang-tama lang yan. Ganyan dapat magbayad sa isang alagad ng sining. Maraming salamat po. Nang ngunit nilado ang bayad, ay naramdaman niya sa kanyang bulsa na biglang nalang pumulo ang kanilang sabaw. Napatingin siya sa nakangiti si Filemon. Sa hindi malamang dahilan, bigla nalang siyang nagkaroon ng katog na si Filemon ay isang lihipi ng aswang. Kumalma muna si Nardo. Sinubukan niyang pumilos na parang walang malaman. Pero ang totoo, gusto na niyang kumprontahin ng matandang lalaki. Kahit na alam na ni Nardo na aswang si Don Filemon, ay hindi na siya gumawa ng kahit na anong hakbang. Tapos sumapit ang gabi ay nagmamagaling nagtungo si Nardo na kalindahin. Hindi kang pinalam sa mga doon ng kanyang nalaman. Kaya naman, kakong alas 7 ng gabi, nagandaan sila para balikan ng dapusan ng kanilang nagkaklasan. Sasamantalin nila ang pagkakataon na magkakita ang lokasyon ng Don. Kasama ni Nardo ang kanyang kapatid na si Domingo. Silip ka dyan. Sila sa lagusan. Silip ka ng Tapos ang silip. na naman ay nagpapantay sa Silip ka tao. ng silip. Kuya, dala-dala ko yung maliit na panga na may kultik. Narinig ko kasi na mabisang pangontra daw yung mga kultik na ginagamit mo sa pagpapatibay ng panga at paso. Pampihila ka talagang bata. Ano yan? Kaya pala Nilandag ko na yung ano, para di ka na sisilip. Delikado Titingin ka yung agad. pupuntahan natin. malamang, delikado. Pwede natin matapat yung mga siglin. O kaya naman eh, may gusto ng mga aswang. Pero ngayon, kailangan ko muna unahin ang mga siglin. Tsaka ako'y susunod yung ama nila. Hindi mo nalaman ang batang sila dito. Tahimik lang ang bata habang tinatahak nila ang daan. Magalipas lang ang isang gabi, natanong na rin nila sa labas ang maliit. Bada perfect. Hindi lang may dalawang bantay sa Perfect. Bumubulo na ang kami sa Eh, iba. Kaya alam niyang aswang din ang mga yun. Ngunit bakit si Nardo nakarapin ng dalawang bantay? Upal. Hello! Mami Mel Vlog, we got up shout out sa'yo. Musta? Ito, tinapay na po, kumain ka na. Aking kaibigan. Eba, salamat. Thumbs up. Thank you sa thumbs up. Tawa ka dyan, ito mo dito. Hello. Hi, hello. Hello, kumusta? Kumusta? Ano, Laurel? Laurel. Laurel. Alam ko, wag mo ako tuturuan. Di ako marlo. Bakit ka talaga na? Sa isip-isip niya, Bakit? tila yata karamihan Ganyan-ganyan din yung pagkain niya. Tapos kinuha naman siya. Sabay sinapon. Wag mo na ibigay. Ayaw niya kain. O, ano nga, di ba? O, Jing. Sa'yo na daw yan, Jing. Ayaw sa'yo. Gemma, shout out. Ayun nga, Jing. parang hindi siya makalikan. For viewers, shout out. Shout out for viewers. Sino? Sino? Kilala mo si Jack Calling? Si James? Ano yan? Haba naman yung pangalan. Kulit. What? What? Hello. Parang mga pasok sa akin mga ano, ninja. Ninja man. Mga ninja man, mga ninja man. Lumabas sa santana na nakita niya. Ang baba niya, binungad sa kanya ang mga lumang banga.
Sa tansya niya, hindi rin bababa sa 30 piraso. Kanina ng ulo ng langis ko. Ibig sabihin, walang mga laman ito. Hindi na nagsayang ng pagkakataon ng pinayang si Nardo. Isa-isa niyang pinagbumubuksa ng mga panga. Tulad ng kanyang inana, wala nang laman ng mga yun. Reviewers siya raw. Pero ramdam niya na may mga buhay na sigbin talaga pag naninirahan doon. Ibig sabihin, marami talagang alaga si Don Filimon. Patunay lang ito na isa nga siyang aswang. Dahil wala naman ang mga sigbin doon, Ha? naisipan na lamang Sino? umalis. Pabalik na siya nang biglang natatarantang pinuntahan siya ng batang si Romito. Kuya, may mga dumating na mga lalaki. Bay, ang Mga water. 4 sila. Kailangan na natin umalis. Tara. Nagmamadali sila kung magpapalabas doon. Pero hindi pa man sila nakakalis ng bahay. Nakakali sila ng dalawang lalaki. Unang tingin pa lang ni Nato, pati na niyang mga aswang din yun. Sino kayo? Ay, paano kayo nakapasok dito? Hello, Barb. Hi, Mark. Thank you. Hello. Kumusta? Inumin mo yung gatas mo. Kumusta? 4 viewers siya raw. Ka-live pala si Biboy. Gabi lang ito. Napadaan lang. Nagbanyo. Kumain. Nakakaanga! Nakakaanga! Oh God! Galing ka! Galing ka! Galing ka! Galing ka ngayaw? Sino? Oh, tama. Ano? Sarap sana pulutan yun. Hindi. Ang sarap yung tinula. Tapos adobo. Better with a perfect smile. Garere. Ikaw gare. Sige. Lumusog ka na. Ikot. Oh, gusto na yan. Kailangan na naubos mo eh. Margaret, shout out. Hello. Pinag dyan yung gray. Hello, Barb. Tatalian ko kay mamaya mangugod ko dito eh. Matulak ko kasi. Kulit. Tama na yan. Hindi pwede walang harap. Hindi pwede sa dulo. And
Wala na. Binigay ko kasi kahapon. Napay lang. Wala na biscuit. Thank you so much. And of course, to you, my happy boy. I love you. I'll take care as always. Wherever you are, whatever you do. Sana all. Oo. Maliw kami, may umaraw-araw sa namin meron Gcash. Ilang araw din na hindi ka Kay nanay muna. Nag-outpost na sila dito. Yung taklo ba masipsa mo? Ay, nandun na. Maraming salamat. Si nanay mo muna bibigyan ko. Ha? Walang misis ni Michael. Kasi pinangako ko kay nanay yun eh. Maraming salamat mga Meron pag din, ano, Siyempre, para sa iyo. tinupad. Salamat din. Si, si Yan lang Mark kayo. na magbibigay ng blessing. Mag-share ng kanyang blessing. Kinuha niya yung Gcash ko. Maraming salamat sa inyo at sa iyo kami niya. Mag-iyak kayo palagi. Ayun, thank you so much. Ako na po naman, Michael. Lagi! Ano yun? Apostic! Thank you so much, Apostic. Uminom mo yan sa gatas. Again ka na. Nagalit para na ako ni Daddy Boy. Ayaw man niya sa'yo. When I say thank you, nag-shake ko kamay. Lakat ko bigla. Ewan ko. I don't know why. Yes. Salamat sa pagpunta sa naiwan kong live. Iiwan mo live mo? Sabi ko nga sa kanila, huwag niyong iiwan. Oo, kasi sabi ni Matthew, Doon ka na. "Ano, Inom mo yung gatas mo, dali na. Tapos, Don't close the door. Huwag niyong iiwan. Where's
Ano, gusto mo na lang? Yaman mo muna siya pag ano. Huwag nang ulam namin mga koray. Nakamit yan dito. Nakamit yan. Init mo na. Ano? Init mo na. Init mo na. Yummy, yummy, guys. Yummy, yummy. Isang kutsara man, pero mga ako. Bota mo yun. Yan, lagay mo. Yung itlog, oh. Sayang itlog, oh. Babae siguro yan. Eh, dami mo. May itlog. Pawis na pawis, chef. Chef Impay. Oh, ayun na naman. Naglalaro ka na naman dyan. May asukal ka dyan? May asukal to. Wala, kung kalong lagyan na ng pal. Boy yan. Awit sa'yo ba?
There you go, you have a moderator now. Thank you so much, once again, Joseph, for coming in. Hello, Angel. Lagyan mo na ano? Thank you so much. Thank you. You're welcome as Sili. always. Lagyan mo. Yes. Walang please naman pa-subscribe kay Joseph, please. Yeah. From now on, you are my angel. Thank you so much, Joseph Fields. Joseph Fields, DFW, Texas. Ano yung lasa? Welcome. Ha? High 5 viewers, sarap. Ano na lalagyan mo? Joseph, the one that I feel up for Joseph. There you go, Joseph. You are at the top now. Thank you so much once again, Angel. I love you, everyone. Mabuhay Philippines. Hello, world. Ilipat na yung sisangkan. For viewers siya lang. Much appreciated. Me too. Thank you. This is what my time every time that I'm doing my live streaming. I start 8 a.m. up to 10 in the morning. Yes. Maribig Official. No, Maribig Official. Maribig Alvarez. Ay, Maribig Alvarez, sorry. May di pala, sorry. Aray, init. Rounds Life Journey, shout out. Salamat sa pagpasyal. Hindi mo na kasi yan. Ano mo na. Puto mo na. Puto mo na. Paglagaan. Manok. Chicken. Chicken na manok. Manok to ni Bieber, pinulaw ko kagabi. Pinuha ko. Native. Rams. Hello po, sabi ni Ma'am Maribig Ibanez. Wala na to sabaw, may. Wala na to sabaw. Tatuyuin talaga to? Yan masarap. Oo. Yan masarap pag masabaw. Ano yung anak mo? Paano kung kaya mo yung sabaw? Tama na siguro. Wala ko. Yeah. Done! It's already done! To 8 na! Minus lang. Ano na? Masarap mo? Tignan mo sila ng Jingjing. I will check that. Gutom na ako.
Ano nga sa akin? Hmm? Okay na yan? Kasi yan sa akin. I am connected already here. Joseph feels that you have couple to a touchdown. Yes, Joseph is a good friend. Joseph, welcome, welcome, welcome. I don't have a jacket hose, but look, yeah, I gave you moderator already. Thank you so much once again for coming in, Angel. Joseph, you are now my angels, huh? Yeah, all the way from Texas. Nagsumbok ka naman nila. Kapit lang nila, girl. Bigay ka isa. Walang anuman from Erap. Oy, Erap, sa mukha, oy! Nagsumbok ka. Parang ilagay mo doon. Kain yan. Bayos kayo daw, huwag kayo magulo. Ang mga kami. Joseph, I am here. Yes nga lang. Hey, look at Joseph. Stop you, Joseph. Hey, friends, Broken Angel, good morning. Just a few minutes of Broken Angel. Ah, thank you so Ay, much. ay, dito. Appreciate that for coming and thank the Lord that for the all you friends that given to me. Wait lang Broken Angel, nabunod pa ako ng alulog. Urong ka doon. With of those who is the girl of Joseph? Dayak naman ito. Nagpatrail dito. Tawa ng mukha ko. Mga budats o mga budududuts. Ay. Wala. Broken Angel, PSA! Meron ka ng moderator. Maraming salamat, Angel. Thank you so much. Appreciate it. Hey, Bibles! Welcome! Thank you so much, from Joseph, and thank you to you. Yeah. You are one of my angels now. Appreciate it. Guys, up to the one that I feel appropriate for Joseph. Joseph Fields, OPFW of Texas. Thank you so much sa pag-upsap. In just a few minutes, I'm going to end up this live for today. Yes, I would like to say thank you so much to all my angels at coming in. Bakit di mo nilagay sa gitna yan, Doy? And to Baggy Boy who sent me a gift today. Yeah. Thank you so much also. Thank you so much also. Yeah. Maraming salamat po sa. Ay! Kamusta ang araw natin, boys? Salamat
Thank you for that, guys. I'll stop the vibes. Thumbs up! Maraming salamat sa pag-thumbs up. I love you, everyone. Ganito ka ang binigyan niya ating Odda eh. Ano? Odda. Ito talaga eh. Nakaharap pala yung camera sa... Sabihin mo.
Kain tayo guys. Kapitan! Wait lang, Kaya Kustik, kain. Kumagiging. Nandito pa si Agustin. Ay, Diyos. Agustin, baka hindi ako pakainin nila. Sige. Mamaya yung ipin mo dyan ha. Ah, papupulo yung ipin mo. Akyab! Huwag mo pilitin. Ready to go? Agustin, pagbiyay si Mandong. Oo, bukas alis sila. Maligo sila. Tawagin mo si Martin Romualdez. Ay, bakit mo tatawagin? Ito mo. Nakita. Ayaw alam. Bakit? Hindi naman tayo kilala nun. Uyo. Ayaw! Pag-ingat siyempre kaibigan ko si Martin. Kaibigan mo. Kung hindi man kami kilala nun. Kitang balos-los. Dami akong koleksyon. Kaya ako naniniwala, wala ka ng koleksyon dito sa palipad. Oo. Sinami. Kasi dapat pupunta yan dito si Agustin. Gusto mo? Matigas na yan. Bungi ka. Ano nangyayari? Ewan ko. Pag pupunta siya dito sa bahay, kailangan magdala siya ng pera. Wala din. Isa na ako kasi papunta ito dito si Martin Romualdez. Ano daw niya dito sa bahay? Sige, papuntahin mo dito. Basta magdala ka ng pera ha. Ang wala siyang pera, hindi ko tatanggapin. Pagka ganito yung mga panahon nagtutum ako. At saka ano-ano. Loyalist na. Oo, mga loyal naman tayo lahat. Lagi naman namin binubuto yan. Lagi walang buto niya. Oo. Lagi malaki ang buto ko. Kaya mo kung niluton to natin gagabi. Dito mo. Oo, loyal ka talaga. Lagi namin binubuto niya. Saan pa malaki nga ang buto niya? Ang kalustos niya. Wala kasing presyo po, guys. May presyo po, ganun mismo. Gusto rin marinig ka sa Nagpulan mo na marinig.
Sabi nga kayo. Uy, silipin mo. Huwag mo pabayaan. Pinuntahan niyo na si Mark? Pinuntahan niyo si Mark. Ang baluslos! Ang panagpagong kontitis ni Kapaluslos ko. Ah, Oo, pag nag-commented dito. Tapos silang pangalan niya, no? Huwag yung ano, huwag yung ang pinaya lang. Oo, kasi ka talaga. Ano na ito, ko na lalagay nyo pala talaga. Sayang. Ah! Alibek! Lagas pa ka mamaya. Kayan mo. Hindi ba yan? Shoutout sa 4 viewers. Nak, akin na yan, nak. wala na. Ayan. Hindi mo yung napapaol ka. Ayan. Dali. Dali na isa. Ah. Hindi mo na yung kawawa. Ah, Nagkaroon ako ng hinta sa iyo ang postik. opo. Pinagpapalitan ka, no? Opo, dito, ah. Pagkaano ka? Hindi yung T-Rex. Sa T-Rex. Sigas eh. All stress pwede. Palabas. Ilang patuloy. Ilang ulo. Ang dami-dami na pinapalabas sa lanto. Ayan. Uy, maraming salamat po. Ako na! Ano na, bigat? Ay, 5 viewers kain. Ngat-ngat ba? Ay, nice! Maraming salamat, guys, sa pagdala. Palagay nyo na lang, please. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys. Ang bilis na ano yung sumipsip yung masasalaman doon yung Yung. hindi katulad sa ano naman oh. Automatic lock. Ah, Nag-eat ka nito? Nagkain ka nito?
Tigas, no? No? Tigas? No? Hindi ba yung kamay? Yung dalawa na. Meron na doon. Kaya ate. Tanggal ngipin mo doon, matigas. Oh. Ano nga kaya ate Jai Jai? Nabinigay ako doon ate Jai Jai. Sabay ka. Bargain nga eh. Ano?
Hello po, Teresita Aragon. Laban lang. Laban lang tayo. Big love shoutout po. Kapit lang sa tumoy. Mag-in na po ako. May ano, tayo may bablog. Ito lang tumoy. Mag-in na po ako, mag-in. Mag-out na ako mga koray, bye-bye na. Salamat, maraming salamat po sa mga sumasal.